Hello everyone! Welcome back to my channel, and I'm here again to discuss to you about another product. So, for all of you na nakakaalam at syempre sa mga hindi rin nakakaalam, ang aking dear brother ay nanggaling sa Japan. So, as a pasalubong, syempre pinasalubungan niya ako ng makeup. So, ano pa nga ba, i-re-review ko yung pinasalubong niya sa akin ng makeup. So, here it is. Ito ay Kate Tokyo. Designing Eyebrow. So, just a brief background of Kate Tokyo. As I've researched, siya yung #1 brand sa Japan ngayon na makeup. So, ito yung product na binigay sa akin. Ayan. Ayan siya. Harap niya. Pagbukas mo, ito siya. Meron siyang mirror. Tapos, ito yung product. Kang makikita. Very, very tapos brown, tapos dark brown. At meron din siyang kasamang brush. So, dual-ended brush. Ito yung medyo manipis na brush na I think pwede siya sa manipis na brush. Ito naman ay yung medyo makapal. So, try natin. Yaman din lamang at ako'y naka-makeup na at ang kulang ko na lang ay ang eyebrow. By the way nga pala guys, yung makeup na yon, meron siyang kasamang pouch na very very cute pouch. Tapos, pag tinignan nyo, nakalagay doon yung tagline ng Kate. So, no more rules. Yan, mabasa nyo ba? Medyo glittery siya. Tapos yan, pouch. Very normal pouch lang. Pero cute siya. May mga parang, well, actually, wala akong idea talaga kung paano siya gamitin. So, ni-research ko pa siya. Nag-try akong manood ng mga video kung paano siya gagamitin. So, may nakita akong video at yun yung ipapakita ko rin sa inyo kung paano yun. So, lapit lang natin yung camera. Nakalagay doon na ang una mong gagawin itong wait lang. Ayan. Ang una mong gagawin daw itong shade na nasa gitna, gagamitan mo nitong brush na to. Yung mas maliit na brush. At yun yung ipapang-line mo sa lower part ng brows, ng eyebrows. So, medyo sige, try natin gamitin yung mirror niya. So, pa tayo ng konti. Ayan. Well, yung powder niya naman ay pigmented. So, madali naman siyang na-apply at makikita naman siya agad. Ayan.
sinabi naman ay ipagko-combine itong dalawa, itong dark brown tsaka itong light brown. Magko-combine siya at yun yung i-a-apply mo sa buong brows. So, try natin. Ito pa din yung maliit na end yung ating gagawin. Combine brown. Medyo hirap lang akong gamitin yung brush kasi ang liit. Pero sige, pangatawa na natin. Tapos, gamitin natin itong mas buhaghag na brush. Combine din natin ulit yung dalawa. Tapos, ikalat natin. Kasi, ito naman yung gagamitin natin, yung lightest shade. At i-a-apply naman siya dito sa dulo. Tapos, idudugtong mo daw siya dito sa nose as nose line. So, ayan. Pero, parang sa skin ko, hindi nakikita yung very, very light na shade na yun para sa aking ilong. So, let's try yung mas ma-dark. Ito, try natin yung darkest. Try lang. Ayan. Tapos gagamitan ko na lang ng kamay. Try natin yung dito sa dito. Kasi parang dark naman masyado. Try lang. Kalat ko lang ng aking finger. Hindi ko alam kung anong nangyari. So, dagdagan na natin yung dito. Ayan, nakikita mo kayo ng difference. Lapit natin. Yan. What do you think, guys? So, siguro para makita natin, patayin muna natin. Maglagay din tayo sa pagla. So, ganun ulit ang process. Same process.
ako dito sa side na to. Well, ewan ko ba sa nose line, pero alam ko, matapos na ang ilong ko. So, hindi ko na medyo kakaririn niya. Hindi ko nakakaririn yung nose line na yan. Okay, so ayan. Ayan na po siya. Okay, lapit natin yung camera. Ayan guys. So, ano sa tingin nyo? Okay. Ano mo lang? Yan. So, sa tingin ko naman, maganda siya. Ayan. Napangatawanan niya naman ang aking kilay. So, ayan po. Okay. So, saan na ba tayo naputol? So, ayan. Nalobat yung aking camera. So, kailangan ko mag-antay ng 30 minutes. At ngayon nga ay na-charge na siya. So, ayun. So, kanina naputol tayo. Lapit lang natin yung camera. Yan. So, tingin ko naman ay napanindigan ng aking kilay ang Kate Tokyo na makeup. Ayan. Ang ganda naman. So, try ko lang ito sa aking mirror. Hello. Gamitin naman natin at sayang ang exposure niya. Ayan. So, ayan. Okay naman. Ganda naman siya. Tsaka, napansin ko din yung nose line. Ayan, nakikita ba sa camera? Ang ganda naman. Pero in fairness talaga naman, well, hindi naman sa nagyayabang, pero maganda talaga yung ilong. Yabang! Ayun. So, para sa aking final thoughts about this product, ang K-Tokyo Designing Eyebrow, maganda siya. So, okay naman yung kulay niya, pigmented. Madali lang siyang i-apply. So, nagagamit naman yung brush niya, yung kasamang brush niya sa loob. Ay, nulog. So, kahit maliit siya, nagamit ko naman siya ng maayos. Pero, syempre, mas prefer ko pa din yung mahabang brush. Pero, pwede na siyang gamitin. So, yung size niya, very compact. Pwede siyang magkasya sa inyong kikay kit. Gano'n man kaliit ang inyong kikay kit. Dahil, ayan, sobrang liit lang niya. Ganyan lang siya. So, kasyang-kasya siya sa inyong purse, sa inyong kikay kit. Yan. On the go siya. Madali lang siya gamitin. Hindi naman masyadong complicated ang paggamit niya. Yun. So, ayan. Kung gusto nyo, ilagay niyo siya sa pouch na kasama dito. Siyempre, yun nga yung purpose niya, di ba? Kaya nga siya may pouch. So, ayan. Ilagay niyo siya dito. Pero kasi, alam ko, itong pinasalubong sa akin ni Kuya, limited edition lang ito. Parang anniversary, anniversary edition lang nila sa Japan. So, feeling ko limited edition lang itong may kasamang pouch. So, ayun. Para sa aking dear brother, thank you so much sa iyong pasalubong from Japan. Natuwa talaga ako.
So, ayun. Nagustuhan ko yung product. Siyempre, bigay na nga lang, hindi mo pa magugustuhan. Pero kidding aside, maganda talaga yung product, guys. So, pigmented siya, madaling i-apply. Yun nga, ulit-ulit na ako, diba? Sinabi ko. Ayun. Tsaka, hindi ito yung first time na ginamit ko siya. Lasting naman siya. Hindi siya yung nag-fade. Well, ewan ko lang. Para sa skin type ko, ganun siya. Pero, ewan ko lang kung ganito din siya mag-work sa inyo. Pero, yun, natuwa nga ako. Tsaka, feeling ko nga pwede, kasi since powder siya, baka pwede rin siyang gamitin sa, as eyeshadow. So, feeling ko pwede din siyang gamitin. Kasi pwede nga rin siyang pang contour ng nose. So, why not? Coconut. So, ayun guys. So, that's it for my vlog. And, thank you so much for watching. And also, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe. And click that tiny bell button so that you'll get notified of my next videos. So, kung meron din kayo na mga kakilala na interested sa product na ito, please feel free to share this video with them. So, para naman malaman nila kung anong may utulot nitong product na ito. Tama ba yung sinabi ko? Ayun. So, that's it guys. Thank you so much for watching. And hope to see you on my next video.